Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Hello, hello! Sa lahat ng mga kabisya natin na nakatutok sa ating Facebook Live and TikTok. Yeah. TikTok. Siya naman TikTok. Sa amin, TikTok lang tawag dyan. TikTok ba? Nakalive ba tayo sa TikTok? TikTok? TikTok! Yarn. Hello po sa inyo. Magandang afternoon. Tingnan natin. Shoutout na nga tayo dyan. Shoutout. O, si Arlene Maderazo nakatutok sa atin. Naka-heart agad sa tambalan. Thank you. Si Christina Barogo, nawala sa radio, hindi ko makita, nakakaiyak. Kanina pa ako scan kaninang umaga. Ay. FB Live muna tayo kasi medyo inaayos na yung mga bagay-bagay sa aming radio. Kineme. Dumating na daw yung mga materials kineme. kineme latik. Ganon. So dumating na yung mga materyales, nag-aayos na po sila. So hopefully hindi na magtagal ng matagal na panahon. Correct. Yan. Alam niyo yung feeling na pinagkaitan ka. Oo, ganon. Parang ganon. Yung wala kang magawa kasi di ba ganon? Oo, parang ang helpless. Oo, Totoo. Yung parang pinagkait sa akin ang bagay na deserve ko. Ganon. Yan, ganon. So ganon yung pakiramdam namin ngayon. Yung parang pinagkait sa amin ng radyo ngayong araw na ito. Oo. Ganon, may ganon. At kung kayo nararamdaman nyo yun, kami rin. Totoo. Oo. Tinaw mo hanggang ngayon nagtatanong sila, bakit po wala sa radyo? Sabi ni Isabella Reyna Osorio. Yung parang, di ba, gustong-gusto mo yung pagkain, pero hindi mo siya mabili. Kahit alam mong gutom na kasi wala kang pambili. Parang ganun yung feeling. Ganon yung feeling. O kaya- Nakakamahirap. O- Sa madaling salita, ang sakit sa pakiramdam, ang hirap maging mahirap. Oo. O di kaya naman, meron ka namang pambili, kaya lang hindi siya available. Oo, parang ganon. May kulang eh. Yung pumunta ka dun sa restaurant na yon kasi dahil dun sa siomay na yon. Oo, nag-effort ka. Oo, talagang tas nagtawag ka pa ng mga kaibigan. Yan, na-recommend mo eh. Correct, diba? Tapos pagdating dun wala, hindi available yung siomay. Ganon yung feeling namin ngayon. Totoo yun. Parang pag kumain ka rin sa inasal, di ba alam mo pag kumain ka sa inasal, kumpleto yan eh. May chili sauce, may ano yung chicken oil, may sabaw na masarap, at saka sili at kalamansi. Pag nawala talaga dun yung sa akin yung sili at kalamansi, Parang kulang, wag na lang, diba? Kulang yung experience mo ng kain sa inasal. Correct. Kita tapo yung chicken oil sa katabi. Kasi may nitulo mo. Ako naman, partner, ang ko dyan, gravy ng KFC. Yes, oo. Diba? Totoo yun. Parang ang lungkot. Sabi ko na ikaw talaga yung sa mga ginagawa mong sabaw. Ako yata yung dahilan kung bakit bowl na ang binibigay sa gravy. Bawal yun. Charing. Hindi, pero yun, kapag halimbawa, na-experience namin yun nagpa-deliver kami, tas lahat kami excited kasi dadating na yung KFC kasi favorite ng tambalan yun favorite namin yun. Tas pagdating dito, wala yung gravy. Wala yung chicken. Rice lang. Partner, okay nga sa akin yung rice tsaka gravy tas wala yung chicken. Parang may Wag lang yung tatawid ko. gravy, no? Pero yung gravy na nawala, Iba talaga yun eh. Ganon, Correct, na may correct. mga particular na brands na well sa amin na mahalaga yun. Oo. Kasi para sa ibang fast food, okay lang kahit wala eh. May ganon eh. Pero iba talaga yung gravy. Tsaka gravy ng Pilipinas. Like kunyari, na pumunta ako sa McDonald's sa Malaysia. So yung una, yung kanin doon, hindi katulad ng kanin natin dito. Na yung kanin doon medyo lasang luya. Oo nga, medyo may ganon, medyo gingerish siya, medyo luya-ish. Okay. Ganon. Tapos, wala silang gravy. Ang meron sila ketchup, tsaka sweet and sour sauce, Diba? kineme. Walang ganon dito sa Pilipinas. Kapag may chicken, may gravy. Totoo. So, ganon po yung pakiramdam namin. Ang dami namin sinabi na nakakagutom po lahat ng lahat ng comparison namin sa feeling ngayon na wala pong radyo, FB Live lang. Correct. Parang may kulang. hindi masaya, no? Na mahirap ipaliwanag. Yun nga, feeling namin deprived kami sa bagay na dapat meron tayo kami, ngayon. correct. Na pinagsasaluhan natin ngayon, kaya lang hindi siya dumating. Tama. Ganun yung experience. Sabi ni Snick, sobrang aarte nyo naman. Sabi ni, no? Sabi ni Snick Tao. Kanya-kanya yan. Kung
kanya-kanya yung napakaramdam namin deprived kami. Correct eh. Buhay kasi namin yung radio. Parang 20 years of our life. Oo. Nasa radyo. So kapag isang araw, biglang di mo naririnig yung radyo. Hindi ba kung sa tingin mo kaartehan yun, edi wow, thank you. Ganun talaga. Kanya-kanya ng Kanya-kanya naman yan. Sabi ni JCNDDD, sana araw-araw po kayo mag-live sa TikTok. Yan. Malay natin. Susunod, araw-arawin na natin, di ba? Parang tinatry naman na natin. Correct. Yan. Si Dave nakatutok sa atin watching from San Andres, Bukid, Manila. Minsan lang kasi sa TikTok, hindi namin mabasa yung mga pangalan po ninyo, yung mga usernames. Oo. Parang minsan kakaiba talaga eh. Ang daming hashtag, ang daming underscore, yung mga ganon, tulad ng isa. Sana, yun nga, si araw-araw po sana kayo mag-live sa TikTok. Ba't ganyan yung mga pangalan? Underscore JCNDDD. Ganon. Kaya medyo mahirap i-shoutout. Kasi yung mga kakaiba yung mga usernames. Pero thank you. Salamat! Tingnan mo si Clyde Raytrell. Sabi niya, para kang pinagkaitan ng Fresh Freedom. Sabi ni Julianne Alvarez, ang tamlay ng bahay namin pag walang radyo. Sabi ni Isabel Osorio, ako nga naglupasay, nangunsume. Sabi ni Connie Haen, sana bumalik na lang kayo sa umaga. Nakakamiss din yung ingay ninyo sa umaga. Sa ngayon, kailangan na lang po muna natin ng pagtanggap na hindi pa yun na mangyayari. Tanggapin na muna natin. Correct. Yun. Sabi ni Paulo Canlas, hi Pao, chicken rice kasi yung kanin sa KFC Malaysia and Singapore. Oo. Chicken rice, basta chicken and rice lang, walang gravy. Hindi, yung rice niya, yung rice kasi niya mismo, kaya pag pumunta ka sa ibang lugar, may flavor siya, flavored yung rice. Kaya nakakatuwa na makapunta ka sa kunyari Japan. Sa Japan kasi ang kanin nila parang dinorado natin eh. Masarap yung Japanese rice. Pero pag yun nga, may mga ibang countries yan, Singapore, Malaysia, yung kanin nila may luya. Parang ganun, may flavor. Sabi ni Brian Mariano, good afternoon tambalan. Ako na-experience ko sa Star City, walang ride sa labas dahil malakas ang ulan. Yun yung kulang na naramdaman ko. Yung pumunta ka na Star City na hindi ka nakasakay ng Star Flyer. Mga ganun. Kasi pag pag maulan, syempre mga outdoor na rides. Correct. Hindi naman siya. Stop muna siya for everyone's safety. Na by the way open na po ang Star City mula Wednesday hanggang Sunday. Yes. Wednesdays to Fridays, 2 p.m. to 10 p.m. Saturday and Sunday, open po siya from 1 p.m. to 10 p.m. Yan. So, mas mahaba-haba yung magiging bonding ng inyong pamilya pag pumunta kayo sa Star City. Correct. Again, open ito from Wednesday to Sunday. Yes. Good afternoon. Shoutout naman, Breaking Dawn from Montreal, Canada, si SB Kunanan Salaginto. Salamat. Sana ma-meet ko kayo sa July from Hong Kong, sabi ni Lin. Why not? Pasyal ka dito. Dapat maging bahagi ng itinerary mo. Correct, pagpasyal sa Love kapag punta Radio. sa Love. Buti na lang talaga may live. Yun yung sabi ng iba nating tambalanista. Sabi ni Ellie Zen Contillo, magandang tanghali tambalan, nakatutok sa live while nasa work pampagising. Akala ko wala, sabi ni Ara Lavadia. Tickles Sapada o Kapada, good morning, good afternoon. Ganda ng pangalan mo, Tickles. Tickles or Tickles? Yeah, Tickles. Tickles Kapada. Sabi ni Erlito Perez, hello tambalan, lahat ng problema may solusyon. Eme! Sabi ni Clyde Raytrell, para kayong sinutdown ng panandalian. Ganun. Oo nga. Ganun yung feeling. Meron talagang kulang. Ano ba yung mga ganyang feeling, yung mga senaryo na feeling natin kulang? Yung may jowa ka pero hindi ka mahal, di ba? Yung may jowa ka pero hindi ka niya hinahalikan. Yan. Ganun yata. Di ba kulang na kulang? Parang may something. OMG, na miss ko ang tambalan, sabi ni Rayceline Nopre. Hello. Tanong ni Albert Destura Fungo Jr. Lods, friendship over na ba kapag ayaw akong pahiramin ng retainer ng beshiwap ko? Retainer sa ipin? Kayo. Kayo. Kung nandyan ng bonding moment yung dati kinaghihiraman, nagpapalitan ng retainer. Hindi kaya nga, friendship over na nga daw, baka hindi na siya pinapahiram. Hindi naman siguro friendship over. Over na lang talaga siya sa sa eksenang pagiging salaula ninyo.
Kaloka. Tsaka paano magkakasya sa ipin mo yung Oo nga. retainer? Oo nga. May sukat kaya yun. Sabi niya, pinatulan naman. Sabi. Super patol naman yung tambalan. May ganun ka bang kaibigan na ano kasi makakatagpo talaga tayo ng tao na pwede nating tatawagin na BFF. Yung kasalaulaan mo, tanggap na tanggap niya. Yung sinasakyan mo. Na meron ka na bang kaibigan na yung toothbrush niya at ginagamit mo rin? Ay, hindi. Never. Kasi ako meron ako. Totoo ba? Yung Hindi. sobrang close namin. Pero ng toothbrush mo, nakalimutan ko toothbrush ko eh. Ito, nahiramin mo. Pwedeng may option kasi. Laging merong Pero sa malapit laula. na. Pero may ganun kasi. Ewan ko lang Okay. Brief ko din. Pero mga ganon. brief mo, ganun. Ito, kahubad ko lang, gamitin mo muna. Ilang oras ko lang yung sinuot, sasabihin niya ganyan. Sige, pera na muna. Okay pa yan. Hindi pa yan tumatayo sa sarili niyang paka. Hindi pa siya ganun kadumi. I-side B mo na lang. Wala, hindi. Pero may ganun na. Pero meron. Ikaw yung example. Sinabi mo eh. Toothbrush talaga dati nagigiraman kami. Pagkatapos siya, pera nga ako, ganun. Ang sa amin kasi, partner, lagi namang may option. Lagi may malapit na sari-sari store na pwede may tinda. 'Di ba? Unless nasa kabundukan talaga na walang choice o kaya ano. Pero laging may Correct. option eh. Kaya Sa siguro kapatid hindi. mo, na-experience mo ba yun? Yung toothbrush ng kapatid mo or toothbrush mo hiniram ng kapatid mo? Nang by mistake, hindi yung sinadya. Na pero naman toothbrush mo tayo, parang wala. Kasi kaya nga kami matigit-tigisan ng toothbrush, saka parang iba-iba ng kulay. Ganon. So bakit? Anong dahilan? So ganun ulit. Oo. Laging may option para bumili. Sa bagay, Oo. kanya-kanya naman yan. Sa bagay, kung sa Laula friends go together, flock the feather, together forever, never go. At happy kayo ng ganun. Oo, happy kayo na. Natutuwa kayo sa tinga ng isa't isa. Yung Eh di nalalasahan sige. nyo yung ano. Oo. Ako yung dalawa ko nga lang. Minsan naghihiraman sila ng toothbrush. Yung twins. Kuya ko naman, peram naman ng toothbrush mo. Sabi ko, Ganon. sige, magkambal naman kayo, sabi ko. Kayo, nasa sa inyo magkapatid yan. naman kayo, sige lang. Kanya-kanya. Yan. Sino pa siya shoutout natin? Retainer daw na may tinga-tinga pa. O, di ba? May malunggay pang nakadikit. May munggo pang nasabit. Oh. Watching from Biringan si Nichelle Olalia. Kung ka-share ng asawa mo toothbrush. Sa asawa naman. Sa asawa. Nag-share na ba kayo? Sa tingin ko, because accidentally also. Walang Oo, hiram na lang tayo. Kunyari may out of town kayo. Share na lang tayo sa toothbrush. Hindi. Kasi laging may option eh. Laging posibleng merong option. Kaya nga, di ba, more than 3,000 ang 7-Eleven sa Pilipinas. Para kahit naiwan mo sa Maynila yung toothbrush mo, meron kang pupuntahan. May ganun. Laging pwede ding option, huwag ka na mag-toothbrush. Pwede din. Diba? Kanya-kanya naman yan. Oo. Sabi ni J. Mark, parang ang tahimik ng bahay namin, hindi naririnig yung tawanan ng tambalan sa radio. Yun nga, kulang, no? May kulang something. kami mismo parang feeling namin kulang-kulang kami. Well, matagal naman na, 'di ba? Na kulang-kulang kami. Nadagdagan lang yung pagkakulang-kulang Oo. today. Ganyan. Sabi ni Jerry Loloy, ang batayan ng pagiging malinis kapag inalok ka na ng kondo at credit card sa mall. Pag medyo dirty ka, dededmine ka nila. Akala ko ang batayan nila, oy, nakakulay blue. Yan, pasok ka na. Ay, may ganun din. Tsaka yung susi na, susi sa bewang. Minsan pag nakita nilang sa'yo, nakasuot yung susi. Oo. Kasi kunyari, may kasama ako. Siya yung nilapitan, hindi ako. Sabi ko, Kasi siya yung nasa kanya nakasabit yung susi. Wala sa susi yun, sa itsura yun, partner. Ito naman, dinamay mo pa yung susi. Ay, ako kasi masaktan. Kaya sabi ko, susi na lang yung pinagbatayan nila. Grabe, no? Judgmental kayo. Pagiging sa laula, pag inalo ka sa credit card, ibig sabihin hindi ka sa laula. Oo. Tsaka kapag hindi lang yan yung kondo nga, yung mga, kasi syempre pang malakasan yung mga binibigay nilang mga brochure. Oo Super nga. talaga, super colored na makapal yung papel. Oo, glossy ha, Oo, glossy. glossy. Oh, syempre dahil lang yun, limited edition lang sa mukhang limited edition na may Itsura. pambili, correct. Pag wali. Oh.
Oo nga, no? Pansin ko din yun. Ang gaganda ng mga binibigyan nilang brochure. Hindi siya yung Ganda. basta-basta, Correct. yung pinotocopy. Tama. Hindi ganon. Hindi ganon kasi Dumaan sa syempre, magandang printer. Correct. At yung printer na hindi putyong printer Yung printer na alam mong dekalidad. Pangmalakasan. Oo, pangmalakasan. Ganyan. Tapos itatapon din naman. Oo nga. Yan, yung mga umami na tinatapon. Yung tunay na walang pambili. Kaya kapag ako, sinasabihan ako, nagnano na ako kagad. Kasi sayang Tatapon ko rin siya talaga, promise. Itatambak ko siya sa bago, tapos itatapon ko din siya eventually. Oo nga. Magkano din yun? Oo. Si Sir Kevin de la Cruz is watching from Talim Island, Cardona, Rizal. Wala po bang mahiwagang Burnay? Tanong ni Fem Guillermo. Hindi muna tayo magmahiwagang Burnay kasi sayang yung mga hindi nakakapakinig sa atin sa radio. Correct. Sayang yung content. Marami din kasi nag-aabang sa radio. Kaya nga 'di ba, kahit nandito kayo sa FB Live namin, ramdam ninyo bakit ang tahimik ng radyo. So hindi muna kami nag-FB Live. Watching from Bohol and listening music sa Love Radio via GSAT Channel 210, si Charlene Lopez Enriquez. Hi kay Albert Destura Fungo Jr. Tambalan, nakakalungkot kasi chinat ako ng crush ko pero para lang pala alukin ako ng St. Peter Plan. O at least, di ba? At least chinat ka. Chinat ka. Ang dasal kaya next time kapag ka nagdasal po tayo, specific yung prayer natin. Lord, sana po i-chat ako ng crush ko kasi iaaya niya ako mag-date. Oo. Kasi type niya ako. Ganon ka-specific. Hindi baka naman ang prayer mo kasi, Lord, sana po i-chat ako ng crush ko. Eh, di chinat ka nga, di ba? Yun nga lang, tungkol sa St. Peter Plan. Pero malay mo, di ba? Yun ang umpisa. Yun ang umpisa. Syempre, conversation starter. Ayaw niyang ilantad na na crush ka rin niya eh. Syempre, dadaanan niya muna, gagamitin niya yung sa mga ganun. St. Peter na para dito tayo mag-umpisa yung topic natin. Yan. Pag-usapan natin to. And then, syempre, kunyari nag-inquire, paano nga to? Ano na nga yan? Ano na nga yung mga packages dyan? Tangatangahan.com.ph ka ngayon tungkol sa mga package. Kahit nababasa mo naman. Explain mo nga ulit. Gusto mo kape-kape tayo para ma-explain mo sa akin ng tama. Sige na nga. Yan. Tapos lumalim na yung usapan nyo. Tapos madalas na yung palitan ng messages ninyo hanggang sa magkakilala na kayo at maging magkaibigan kayo ng husto. Pero wag ka masyadong umasa kasi mali mo ina-offeran ka lang talaga. Sa paningin mo, crush mo siya. Sa paningin niya, kliyente ka. Yun yung masakit no? Ay nako, nangyari na sa akin yan Kala ko crush ako. Pambihirang ending, may may i-offer. Di ba? May bibilhin pala. Tapos yung bibilhin yung parang mga yung mahal na klase ng parang water filter. Parang ganun kaneme. Yung parang okay na ako sa ganyan. Parang okay na ako sa tubig kanal Shoutout Lodi, Nicole and Chris from Angono ba yan or Angono? Parang may nagsabing Angono dati. Parang pag tunay kang taga ganyan, alam mong Angono. Oo, parang ganon. Yun yung sabi. Parang di ba? Pero dahil di kami taga doon, please enlighten us. Angono. Oo, kung Angono ba siya o Angono. Okay. Ayan, sabi ni Leia Quintans, inalok ng St. Peter Plan kasi patay na patay siya sa'yo. Diba? Charot, wag kang hopyate. Isa pa to. Hi sa'yo, Kat De Luna. Hello. Ay, Kathleen De Jesus pala. Hello kay Dexter Binuya Espiritu. Hi Dex, kumusta ka na? Anyari ba't hapon na? Sabi ni Michael Gilledo. Opo, simula nung Feb 14, kami po ay nalipat na po sa time slot na 12 noon to 3 p.m. Pero technically, 12:20 to 2:30. Kasi minsan nagugulat sila, hindi naman po totoong 12 o'clock sila Kasi hindi kami eksaktong 12 pumapasok. Hindi pumapasok yung ere. Sabi ni Easy Vergara, tahimik tuloy yung kapitbahay namin, wala kasi kaming radyo. Natahimik tuloy yung kapitbahay namin, wala kasi kaming radyo. Hi kay Harley Reyes, naalala ko kayo sa Eat Bulaga. Tagal na din, na 2016. 2015. 2015. Grabe, 9 years ago. Tagal na pala, no? Na parang kailan lang. Correct. Fresh pa sa memory ko yung nakailang punta na tayo sa Broadway. Oo. Tapos saka ko pa lang na-meet si Maine. Fresh na fresh pa sa memory ko yun Kasi lagi siyang nasa field dati. Tapos ngayon, 9 years na pala yung nakalipas. Ang bilis ng panahon.
Sabi ni Daniela C, na-try kong magamit yung toothbrush ng asawa ko unintentionally, nadiri ako nung na-realize ko. Lalo na kung alam mo, medyo sa laula talaga yung yung... Ito naman, yung parang hindi mo sinimisim yung laway kagabi. Ito naman, parang hindi mo yung Kala mo naman, di kayo nagkakapalitan ng likido. Sa true. May ganyan. Meron din kami kaibigan ganun din na nagkamali ng gamit ng toothbrush. Kanino to? Sabi niya, akala ko sa akin to, hindi magkakulay kayo. Yun doon sa yaya nung Pag na-realize mo talaga kung sino yung gumamit. Oo yung kahit alam mo naman sa sarili mo, medyo malinis naman din siya sa katawan. Tsaka baka nga alam mo nga sa sarili mo, mas nalaula ka kaysa sa kanya. Pero pag ginamit mo yung toothbrush ng iba, iba yun eh. May kasama kasing tinga. May pakiramdam kasi talaga kung may nakasabit na malunggay. Alam mo yung ganon. So, parang may iba ka nalalasahan kahit tapos ka na naman talaga mag-toothbrush. Oo. Ganun. Yeah, mga gumagamit ng toothbrush ng iba. Sabi ni Melvin Bringas, ako din po, sa Itbulaga ko kayo nakilala. Daniel Ramos Rosales, naging Shesta Time yung schedule nyo. Dati pag bungad kayo sa umaga, kayo agad na pinapakinggan ko. Oh. At isa papakinggan pa rin naman ngayon. Different time lang. Yun naman talaga ang mahalaga. May mga ways pa rin magkarinigan. Correct. Sabi ni Tamania Ishrin, tambalan kayo nakapagpapawala ng homesick ko, OFW from Dubai. My name is Sofia. Hello sa'yo, God Sofia. bless Sofia. Shoutout daw natin sina Amara Liana and Enzo Joaquin and si Edlin Mauricio galing kay Papay Mauricio. Miss ko na talaga ang tambalan every morning, sabi ni Hamsley Rain Clyde. Watching from San Roque, Northern Samar. Pa-shoutout daw sa Tourism Office and ang Senior Citizens Department ng Barangay San Isidro, Montalban, Rizal. Sabi ni Marieta Porsona, magandang tanghali sa inyong lahat dyan. Hello po. Hi din kay Maitri San Diego. Pabati naman po ang mommy ko ng happy 73rd birthday, Mommy Erlinda Gonzalo. Galing kay Arch James Gonzalo. Ken Lazaro, nagpapa-shoutout from Dubai. Hello also kay Desiree Lobrino. Yan. Pa-shoutout daw sa Mia to. Basta poultry supply na lang ng CMA Market. Galing yan kay Ash. Thank you sa iyo, Ash. Hello, Ash. Pinapa-shoutout ni Flor de Luna Soriano ang mga taga Nueva Ecija. Hello sa inyo dyan. Magandang tanghali. Sabi ni Jerry Loloy, sa boarding house namin noon, may lagayan kaming lahat ng toothbrush. Bumili ako ng new, pero same pala sa ka-boardmate ko yun. Late ko na na-realize kasi pansin ko medyo may dirt na yung bristles. Hindi yun yung bagong bili ko, may dirt ang bristles. Sinusunod nyo ba yung paggamit o yung pagpapalit ng toothbrush after 3 months? Every 3 months. Ako after 3 years. Okay, wala namang judgment. May mga tao talagang may itsura sa panlabas, sa laula sa loob. Hindi na susunod sa akin yung 3 months talaga. Wala namang kasi depende. hanggat hindi bumubukang kang yung mga bristles. Hanggat hindi namin naisipang bumili ng bago. Yun yung batayan. Okay. Go. Yung kahit alam mong nilulumot na yung dulo ng yung toothbrush mo. Grabe naman yung nilulumot. Yung marami na to yung toothpaste. Grabe naman. Yung pwede na yung pangkudkud sa kuko. Sa kuko ng paa. Ganon. Ka. Hindi pa namin pinapalitan. Pwede pa yan, nakakasaid pa ng tinga yan. Kaya pa to. Nakakatanggal pa ng tinga, pwede pa. Hello kay Glenda Canlapan Rogador. Good PM Tambalan. Have a safe trip sa aking Mudrocals at brother na paalis tomorrow. Babalik na ng Canada. Ayan. Ingat kayo sa inyong biyahe. Bon voyage! Sabi ni Zea Quintan, hanggat hindi busalsal, hindi papalitan. Si Kenneth Honorio is watching from St. Rose Lagoon. Santa Rosa, Laguna. Shala naman St. Rose. Gusto ko yung St. Rose Lagoon. Shoutout dito kay Mami Janetta sa admin, POM. Hi, Mama Janet! Hello! And shoutout din kay Friends Diamante Labagis. Hello, Mama Janet and the friends.
Sabi ni Negrita, hanggang pwede pa yung toothbrush, hindi ko pinapalitan, sayang. Oh, ikaw bahala ka. Yung pagpalit ng towel. Yan, pagpalit yan. ng towel, pagpalit ng punda, pagpalit ng bedsheets. Hanggat hindi ka nangangateg, okay lang. Yan. Yun ang basihan at batayan. Aminin nyo. Ay, pareho kami ni Katie. Na-excite bigla. Ito ang sabi ni Katie Aznaro 27. Yan. Hanggat hindi ka nagkakasingaw, hindi ka magpapalit ng toothbrush. Ganon? Oh, ganon Singaw ako. ang basihan. Pag nagtutoothbrush na ako. masakit na siya, pag masakit na siya, hindi na ganon. tumatama sa ngipin kasi busalsal na nga. Tumatama na siya. Mas marami nang kumikiskis sa gilagid kaysa sa ngipin. That's the time na, ay, palitan po na nga. Pag pupunta ka ng grocery, mamaya bili ka ng bagong toothbrush. Yun na yun. Yun yung time. Yun yung And that's senyales. like 1 year. More than. 1 year and 3 months. Sinunod mo naman pala yung 3 months. May, hindi lang namin narinig yung 1 year. Yan, May yan. 1 year and 3 months. Plus 1 year pala. Si Toots Benko Jumak, shoutout daw sa mga taga-Paumbong, Bulacan. Salamat. Hello kay Alma Alvic Pondevida. Tuwing ganitong oras kayo, tambalanista, nasanay ako sa umaga kayo. Ilan yung viewers natin? 437? Oh, madami din Yarn. Salamat. Pabati daw ang mga taga-Sapian, Kapi, si Mama Liz at Jalaika. John Luke. Thank you. Pag electric toothbrush ba, hindi nagpapalit? Hindi pinapalitan yung bristles? Siguro kasi hindi mo siya ibubusal-sali kasi ginaganon-ganon mo lang siya. Nakakasaid ba siya? Hindi masyado for me. Kasi alam mo ba, ginagamit ko yung electric toothbrush, diba? Oo. Zzz, ganon. Tapos pagkatapos yung parang feeling ko, papatayin ko siya tapos gagamitin ko siya sa toothbrush. Nagtampo sa'yo yun. Kaya nga ako ganito, ito yung purpose ko, binabago naman. Ito nga yung role ko, sabi nung toothbrush hindi, ganun. Pinapadali ko na nga ang buhay mo, pinapahirapan mo pa ulit. Yun, kaya feeling ko hindi ganun kabilis yung palitan. Kasi nga, hindi siya mabubusal-sal. Kasi Hindi umiikot siya ng may tama siyang galaw. May tama siyang galaw. Tapos Oo. parang polishing kineme lang. Parang ganun yung dating. Or baka mali lang ako ng gamit. Hindi ko rin alam. Okay, hindi ko pa na-try yun eh. Pag nagpapadentist lang ako, saka gumagamit ng ganon. Pero sa bahay namin, hindi ganon. Hello kay Gina Lynn Dehucos na nagpapa-shoutout from Divisoria. Shoutout kay Karina, nakatutok din sa atin. Shigeo, good morning, good afternoon sa iyo. Pakibati po ang lahat ng mga taga Kingstown 2 dyan sa Bagumbong, Caloocan. Hi kay Joan Montiliana, magandang tanghali sa iyo. Hello and shoutout rin kay Maria Mirna and Dara Marlin galing kay Anglo Nubians. Nakikita ba Kuya Boyet yung number of viewers sa TikTok? Oo, dun sa taas. Ilan? Nakasulat dun eh. Parang nasunod-sunod yung yan yung mga nagjo-join, no? Ilan? 167, 168. Oh, yan oh. Nagko-comment sila. Okay. Sunod-sunod Hello. yung nagjo-join eh. Salamat. Mag-i-exit na kami. Oo. Oh, hi sa iyo Leo at kay Imelda Calderon. Yeah, salamat sa pagtutok. Shoutout daw natin si Ma'am Danica Saura ng admin ng POM. Ingat po kayo sa inyong mga ginagawa. At sa pag-uwi mamaya, ingat po. Shoutout from Davao, si Dodds Toralba. Yan, si Alma Avica Pondevida. Na-miss ko kayo, ilang araw ko kayo hinahanap sa ere every morning, pampagood vibes habang nagluluto ng tanghalian. Thank you po. Sabi ni Juan Carlos, tanong lang po, bawal pang magkaroon ng dead air kapag naka-broadcast? Yes. Yes, bawal. Bawal na bawal. Lalong na kung radio ha. Dito sa FB parang pwede. Kasi nakikita nyo naman, so kung halimbawa, dead air kasi may binabasa, may ginagawa, okay lang. Pero technically dapat hindi rin. Dapat hindi din tahimik. Sa pag-broadcast kailangan dire-diretso. Yes. Si Jenny Babes, Tambalan Podcast Suki daw. Thank you. Thank you, Jenny Babe. Salamat.
Si Strong Ashley is watching from Hong Kong. Thank you. Mga taga PRC Makati nakatutok daw sa atin. Hello po sa inyong lahat. Hello po sa mga taga PRC. Sa mga taga Kalamba, si Lala Dagsilay nakatutok sa atin. Maraming salamat. Marilyn Quinones nakatutok mula sa Caloocan City. Yan, thank you. Yan. Ohala. May gagawin pa po kasi kami, hindi naman sa nagmamadali. May gagawin. Mamamalengke pa kami, baka kasi mabilis yung alamang sa palengke. Yan, correct. Baka mamaya maubusan po kami ng buko. Matira na lang yung buko juice, di ba? Kaya exit na muna kami. Salamat sa pagsama sa amin and we really hope and pray na maya-maya lamang maging okay na ulit kami on radio. Salamat sa pagtutok sa amin sa FB Live. Bye-bye. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!